Close? Wala na? Ha? Larga. Para ka na sa? Karon, gabi eh. Nagbilaran? Ah. Ato na ka sa Batkuaran sir. Unsa man na? Basig pwede ma-inquire, basig dili ko ka sudo dito. Basig klaro. What's up guys? Kumusta po kayong lahat? As you can see, naka-gloves po ako. And then, actually guys, pauwi po ako ngayon ng Bohol. Medyo nagmamadali rin kasi yung biyahe namin ngayon is 10 PM. And then actually ngayon is 4:30 PM. And then kukuha pa ako ng ticket before ako pasok sa Pier 1 o yung Pier Authority nila dito sa Cebu. Andito yung mga gamit ko rin. Ito na yung gamit ko ngayon. Yeah, 4 na bag kasi medyo marami akong gamit dito. And then nag 1 year talaga ako dito sa apartment na to dahil sa project namin. Pagkasama na rin yung 2 buwan na pagstay namin yung nag-lockdown. And yun nga, mamimiss ko itong kwarto na to for 1 year. Ayan, si Happy Potpot Life. Si Happy Potpot, mamimiss niya. Ayan, salamat pre. Ihatid din ako ni kasamahan ko na si Happy Potpot Life. Siya yung magbubuhat dito kasi medyo marami-rami. And then, pasensyaan nyo na yung background kasi kakaayos ko lang ng mga gamit ko kanina kaya medyo magulo. So, huwag natin kalimutan guys na magsuot ng eto. Dapat huwag natin kalimutan pagka biyahe. Eto. Yan. Yung mask natin. Tsaka alcohol. And then, yung face shield natin guys. Huwag natin kalimutan eto. Para safe tayo magbiyahe. Ayan. So yun guys, pupunta na po tayo ng Seaport. Doon po ako sasakay ngayon para sa alas 10 ko na biyahe. And it's now 4:35 PM. Pupunta po tayo ngayon para kumuha ng ticket. And ihatid po ako ni Happy Potpot Life. Thank you Fred, thank you. Ayun. Many miles away from home. What's up guys? Dito na ako sa taxi. Kasama ko ngayon si Kuya. Ano pangalan mo sir? Jimmy, ayan. Dito medyo pawis na pawis ako kasi marami akong karga, 4 na bag. And then madali lang ako nakasakay kasi gawa nung timing din na lumabas si Kuya na walang sakay. Medyo sinarati tayo ngayon. Ayan guys, napunta po ako ng airport ngayon. Sa Seaport, sa Pier 1 dito sa Cebu. And yun, samahan niyo po ako sa aking pag-uwi sa Bohol. Ayan. Kita-kits guys. Ayan si Kuya Jimmy. It's been a while, it's been a while, but I'm coming out of my shell. And I never thought I would fall in love with someone just like you. And nobody here now, I hear you calling out, I hear you calling out for love. And nobody here now. Close? Wala na? Ha? Larga. Para ka na sa? Karon, gabi eh. Nagbilaran? Ah. Ato na ka sa Batkuaran sir. Unsa man na? Basig pwede ma-inquire, basig dili ko ka sudo dito. Basig klaro. Pumunta na lang. Dito? Unsa oras close diyan ni ma'am? Lungutan na ramang! Wala ko ang... And guys, nakapatapos ko lang kumuha ng ticket. And then nakala ko talagang cut off na daw po kasi 5 PM po yung
cut off nila. And then dumating po ako sa ticketing area is nasa 5, insaktong 5. And medyo humingi na lang ako ng tawad sa teller doon, and then nag-okay naman siya kasi cut off na daw talaga. And then magsasapit na talaga siya sa final counting ng kanilang passenger sa barko. And then okay kasi pinayagan tayo. Kinakabahan ako, baka hindi ako makatuloy dito. Kaya okay tayo. And then good luck guys. Ayan si Kuya Jimmy. Hinintay talaga ako ni Kuya na lumabas kasi tinulungan din niya ako na antayin dito sa taxi na to. Ayan. Guys, kakarating ko lang dito sa loob ng seaport talaga. And grabe, sobrang init din kanina kasi gawa nung napakagulo ng tawag nito flow ng kanilang Coast Guard dito. Sobrang daming tao din. And then nung pagpasok ko dito, nakahilera talaga yung pilahan at naguguluhan talaga yung mga tao sa sequence ng Coast Guard kasi kailangan, kasi yung travel authority ng tatak ng Coast Guard, before ka makakapasok dito sa seaport dito sa barko, before ka dapat may tatak galing kay Coast Guard. Ito yung galing kay Coast Guard, ito. And then sobrang dami ng tao kanina, sobrang init at naghihintay talaga yung taxi ko kanina. Kahit buti nga mabait si Kuya kasi tinulungan niya ako at tinulungan niya ako na kung saan yung ticketing outlet ng light shipping kasi muntikan na talaga ako kanina din na hindi makaabot sa tawag nito ticket. And then sa awa ng Diyos ay andito na ako, okay na. Struggle talaga kanina sa tatak travel authority sa Coast Guard. And then yun, andito na talaga ako. Sobrang init din. Nagpatulong na lang ako sa porter kasi medyo marami kasi yung bagahe ko, 4 yung bag. And then nagpatulong na lang ako sa kanila. Ito yun po yung condition sa seaport natin ngayon. Ito, medyo walang tao kasi limited lang yung biyahe. Kailangan mo makabiyahe. So sa mga nagtatanong pala kung anong requirements makauwi sa probinsya nila, dapat i-communicate nyo muna yung LGU nyo sa town nyo, yung LGU nyo, and then makipag-cooperate kayo at manghingi kayo kung anong kailangan. Sa akin naman, kailangan lang ng barangay certificate, medical certificate at travel authority galing sa Mandawi City kasi galing ako ng Mandawi City. And then kailangan din ng letter of acceptance which is magpo-provide naman si LGU. Kapag nakompleto na yon, pwede ka namang mag-travel dito, pwede ka nang makapag-travel, makapagsakay ng barko, at then kailangan din ng tatak ng Coast Guard before ka makapasok. Kaya yun, abangan na lang po kasi medyo sobrang init at aayusin ko pa yung gamit ko kasi sobrang init at pagod ako sa pagbuhat ng mga gamit ko kanina. What's up guys, dito na kami sa barko. Sobrang init, bihis na rin ako kasi sobrang basa ng likod ko kanina. Yan, dito ako sa taas ng deck. Yan. And each deck talaga is interval sila. Interval din dito. Bawal yung katabi. So, ayos. Medyo marami yung foam nila kaya nilinisan namin. And medyo okay na ngayon. Kaya nakapag-base na rin kit. Pero ang init pa rin dito. 10 PM po yung alis ng barko na to. So kita-kits na lang po. And magpapahinga muna ako dito sa barko. Update guys, it's now 3 AM ng umaga. Wala akong tulog kasi sobrang init, hindi ako nakatulog. And lalabas kami maya maya kasi nakapila pa. Ayokong pumila doon kasi sobrang dami ng tao. Maya maya na siguro, sobrang init. Kaya hindi ako nakatulog. Siguro babawi na lang ako sa quarantine facility namin doon sa town namin. And then abangan na lang
update nila ako pagdating ko doon sa facility ng aming town. Yan. Many miles away from home, steps were difficult, I'm exhausted, but I did not fall. I hope something good is. Guys, andito na po ako sa quarantine facility ng aming town. At eto, may pagkain po ako na kakabigay lang kanina. At ang ulam ay paksiw na isda at saka itlog na tawag scrambled egg. And then sobrang dami din ng rice, siguro hindi ko ito mauubos. Kakarating lang namin at kung mapapansin nyo talagang antok na antok pa ako kasi hindi ako nakatulog kagabi sa barko kasi sobrang init. Parang nanibago rin yung katawan ko. And guys, samahan nyo na ako sa pagkain ngayon. Yeah. Saka pala guys, kanina dumating kami ng bandang 2:30 ng umaga. Medyo natagalan kami sa pagbuha ng in-charge dito kasi na-delayed daw yung sasakyan kasi may kinuha pang emergency daw. Yun nga, napaaga kami sa pagbaba ng barko kasi kailangan din kami bumaba. Gawa nung may spray kasi na ginawa bago kami bumaba. Talagang pinakawalan sa port. Pinick up kami ng LGU Lobok bandang 6 AM na. Yun nga, antok na antok kami kanina. Sobrang medyo mahaba din yung paghihintay namin. Pero at least nakuha din kami bandang alas 6. Parang kami yung last man standing doon na kasama ko kanina kasi lahat ng ibang tao na nakuha na sila pero kami hindi pa. So guys, kain tayo. Ito pala yung room na intended para sa akin. So 1:1 yung facility. 1 room equals to 1 person. Kasi galing ako ng Cebu. Sa wakas, andito na ako sa town namin. And mag-spend ako dito ng 14 days of quarantine. Dito ko gagawin yung quarantine ko. Kaya marami-rami pa akong magagawa dito. Dito ko sisimulan yung quarantine ko. Kaya abang-abang na lang po sa mga susunod ko na vlog. Yun na guys, finally andito na talaga ako sa town namin. And masaya ako na nakarating kami ng maayos. Sa awa ng Diyos, sa awa ng Panginoon ay safe yung biyahe namin papunta dito. Kaya thank you Lord for guidance and protection. Maya-maya ay matutulog siguro ako guys kasi babawi akong tulog kasi wala akong tulog kanina. Nagutom ako guys kaya naubos ko yung rice yan. Wala kasi akong nabiling pagkain kagabi kasi gawa nung nagmamadali lang kami. Wala akong nakitang may tindahan na pagkain na may parang biskwit lang akong dinala. Yun lang kinain ko at tinapay. Bumili na rin ako ng cup noodles sa barko. Yun lang kinain ko kaninang kagabi. Yun lang guys, kakatapos ko lang kumain. And before ko to i-end ay isa-shoutout ko muna yung tita Susan ko na nag-prepare sa akin, na kumontak din sa akin pauwi dito. At nag-prepare din sa kumot ko, sa unan ko, sa plato, sa ito, sa kutsara, sa baso ko. Siya yung nag-prepare kagabi. Nandito to kagabi. Kaya shoutout dyan sa tita ko na si Tita Susan Requero. At shoutout din pala ako kay Ma'am Mary Chris Arboyes din na yun yung coordinated ko papunta dito, yung tinatanungan ko ng mga requirements. Sobrang bait ni Ma'am. Mega shoutout sa dyan. Mary Chris Arboyes. Ma'am, shoutout dyan. Abangan nyo po ang next ko na vlog. Siguro dito muna ako mag-vlog kasi gawa nung quarantine days. Dito ko i-spend yung quarantine ko kaya abang-abang na lang po sa mga susunod ko na vlog patungkol sa pag-uwi ko dito sa probinsya ko dito sa Bohol, dito sa Lobok, Bohol. Ayan. And yun nga, mega shoutout din sa team Lobokan Vloggers, team Sabaan, team Idol's dyan. So, abangan ang susunod na kabanata.